So ito guys, pang tatlong salang ko na to guys, meron pa pang apat. So maraming salamat pala sa mga humabol. So nagmamadali na akong gumawa guys. Siguro mga 200 mahigit yung nagawa ko. So maraming salamat pala ni Ems Life Journey. Yung order mo Ma'am Ems, ayun na kinuha na ng partner mo. So dadalhin pa nila sa Karkar yun guys. So maraming salamat Ems Life Journey. Tsaka Ma'am Liberty Scubia na mag-sponsor sa akin ng steamer. Kasi ito guys, so hindi pa nga nagkasya. So 50 piraso pa yan guys. Isasalang ko pa ulit yan. Pang-apat na salang na yan guys. So maraming salamat. So nag-alala ako guys, baka maubos yung gas ko. Wala pa naman akong kahoy. Mangahoy pa naman ako guys. Pero laban lang, hindi pa talaga yan siguro maubos. Ayun no, parang mahina na. So kaya pa yan guys. Ma-deliver ko pa yan ngayon. Magandang araw po sa ating lahat guys. Ako naman po ito guys, si Ruby Provinciana. So shout out ako dito sa nilagay ko sa buko, malong. Tapos nilagay ko na rin sa likod para pinawisan ako mapunta dito. Maraming salamat ni Ate Norlina sa malong na to. Ay, balabal. Yung parang Muslim. So ngayon guys, meron akong order ng 100. So another 100. May 50. Hindi lang ang yung 100 guys, hindi lang isa, 3 tao. So, salamat pala ni Ma'am Ems Life Journey. Siya nag-order og 30 piraso. Guys, mag-start na ako. Si Crystal pala guys, pumunta sa school dahil may interview daw siya doon sa niya. Independence Day kasi ganyan guys eh. Kailangan niya pumunta doon. So mag-start na tayo guys kasi kailangan ko lang matapos to ng maaga. So mayroon ding humabol na 25 piraso. Kailangan kong gumawa ng 100 mahigit. So hindi ko lang yung katulong ko dito guys. So sa mga nag-order ng malayo, meron kasi Sibulan guys eh. Na yun siya eh. Dumagiti na yun eh. Sibulan. So, hindi madali ganito guys eh. Kailangan naka-ready ka na lahat maaga pa lang. Dapat nga kagabi pa lang sana ako ito guys eh, nagbalot. Wala si Christine. Makaabot pa si Christine ito sa tinak sana si Christine. Bago pa ito mag-plug lang naman daw sila pagkatapos nag-igaw ko si project. Ihatiin mo muna dapat puti at saka dito pala si Nicole guys. Hindi siya mapakita sa camera. Ligo. Para akong Muslim guys. Magbihis na ako kasi kanina pinawisan ako kudkud ako ng lubi. Independence Day deron. Hindi pa rin plastic na. Sabay na namin yan anuhin. Pantay nak. Iyan na ba? Para mapani kadak Ako man anak dire.
Iyan na. Ato po kasi doot. Kinaada ko na po ng uban, oh. Yung kapariho yung ano natin, naidag ko ni gagmay na, ah. Pwede na pala ako mag-Muslim. Kulang na lang yung hikaw ko sa ilong. Ay, magibutang to usa. Dire. Init pa. So, ipasabay na namin to guys. Sa kaldero. Kasi baka maliit na ano, dahon. So guys, charge muna natin yung cellphone natin dahil ano, lubat. Hindi ko na nakapag-video kanina sa mga ginagawa ko kasi si Crystal nagpunta sa school. Tinulungan ako ni Crystal pagbalik. Tapos, hindi na kami nakapag-video kasi ang ingay dito guys. Pang third batch na to, 50 piraso. May humabol ng 30 at saka 20 10. So, maraming salamat pala sa mga paulit-ulit na ano. So, mayroon na palang nag-message sa akin ngayon yung nakabili. Masarap daw talaga. Salamat pala Ma'am Janet Medina. Salamat. So, pinapaluto ko muna yun guys kasi mayroon pa akong isasalang guys dito. Ayan no. Mayroon pang isasalang, hindi nagkasya. Kailangan ko talaga ng steamer talaga na malaki para hindi sayang yung gas namin na pa ano. Pero pwede naman ako guys sa ano yun, sa malaking kaldero. Lalagay ko lang sa kahoy. So mangahoy pa ko guys. Ayun no, nagpirok-pirok na yung gas namin. Nakatatlong salang na kasi ako eh. Hello guys. Yan na guys, grabe yung daming sobrang busy. Pero laban lang guys. Pero yung mukha ko parang hindi halatang busy. Hindi halatang stress pero muna guys. Ano? 200 mahigit yung nagawa ko. So maraming salamat sa mga paulit-ulit na bumili. So yung mga paulit-ulit na bumili guys, masarap daw talaga. Tapos maraming nag-message sa akin ngayon, yung mga ngayon lang nag-order. Nag-message na sila na masarap daw talaga. Salamat ka pala ni Ma'am Amy. Yung dinala pala dun sa Dalagit guys. Ngayon lang din nag-message na masarap daw talaga yung moron ko. So mga hindi nakakilala ng moron, yung mga viewers ko dito sa Cebu or dito sa mga kapitbahay namin. Kasi sabi nila, ano, budbud. So hindi siya budbud guys. Ay hindi siya budbud. Moron siya. Yung para siyang tikoy. Pag kinain mo siya, yung parang tikoy. Gaya nito, oh, may ano siya guys, oh. May mani. So, masarap talaga siya kasi dinamihan ko siya ng mani. Ayan, oh. Pag kinain mo siya, matakam ka talaga sa sarap. So, maraming talagang nag-message sa akin ngayon, yung mga bumili. Masarap daw talaga. So, maraming salamat sa mga nag-order sa moron ko. Tapos ngayon guys, mayroon pa akong order. Ihatid namin ngayon ni Papa Edie. 10 piraso. Sarap. Talagang malasahan mo yung ano niya, butter, mani, tapos yung hindi siya masyadong matamis. Masarap talaga siya. So ngayon guys, pupunta na kami ni Papa Edie kasi meron pa kami ihatid. Ni Papa Edie, mag-deliver kami ng 10 piraso last namin deliver. Hi guys, dito na ako nag-auto sa kwarto ni Crystal. This is si Crystal guys. Mag-clearance na kung sila upang guys. Maraming salamat pala sa lahat ng mga bumili ng ano, moron ko. So galing din kami sa bayan guys. Maraming salamat. Yung mga nag-message sa akin
talaga sila guys sa moron ko. So maingay guys kasi ayun nga siya, busy siya nagano sa mga kailangan niya. Ano yun siya na-reset na? Last na lang niyang ano niya yan. Tawag ito. Last na lang niyang pass bukas kasi mag-ano na sila, mag-clearance. Tapos ano guys, maraming salamat pala dito sa niya. Laptop niya, mag-English, salamat. Malaking tulong talaga kay Crystal. Kasi wala talaga yan. Iyak-iyak na yun na yun. Oo, maabutan kami ng alas 12 guys, maghintay dun sa bayan. Nakapila sa mga na mayroon kasi doon ano kasi yung magre-rent ka ng computer tapos hindi na rin makapay. Hindi siya makapay. So yung ginagawa niyo po nakagraduate si Nicole ng college na wala siyang laptop, wala siyang printer. Kaya sobrang nakakaawa si Nicole. Ano ba yun? Shout out ni shout out din ni Rosina Mokti Pangalpon from Dubai. Pero nagagaling mo siya ng Dumaguete. So shout out ni mo ma'am. Saka shout out sa mga Mokti Palpon from Dumaguete. Ay Munti. Munti Palpon. So maraming salamat. Shout out ni mo ma'am. Tapos shout out in live in Dubai in live journey. Yung nagpaluto sa akin ng moron na siya sa Hawaii. Salamat sa inyong lahat guys. Tapos wala na, bagsak na yung mata ko guys. Thank you for watching and I love you amping amputan tanan. Bye nak. Busy ka talaga si Crystal guys, di natin makausap yun.